Kapayapaan, Biba la Birhen. Ako po si Father Nante Torrentino ng Pambansang Dambana ng Birhen ng Kapayapaan at Mabuting Paglalakbay. Narito ulit tayo ngayon sa isang podcast at kasakasama natin ang ating cute na pare dito sa katedral, si Father JP. Kapayapaan, Biba la Birhen, mga kamanlalakbay. Ako po si Father John Paul Buenafe, isa sa mga assistant Parokyal Parokel Vicar ng Antipolo Cathedral National Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage. Uh, welcome po sa isa na namang episode ng ating podcast. At kasama rin ho natin sa special episode na to ang ating seminarista si Brother Franz. Viva la Virgen, kapayapaan sa inyong lahat. Maraming salamat po Father Nante, Father JP. Uh, welcome po sa ating lahat dito sa ating Uh, special tribute no para sa ating pinakamamahal na Monsignor Savino Venco. Ang podcast na ito ay para sa kanya. Kaya mapapansin po ninyo no, yung nasa background namin no si Monsignor Savino Venco. Mons. Hello Mons, <laughs> kumusta ka na? Pero Father JP, Brother Franz, itong ating podcast na ito ay may titulong Weblo Amante, ni de, de, Maria. At ngayon nga po ay pag-uusapan na bibigyan natin ng panahon ng isang podcast ang ama ng mga deboto ng Birhen. Ang ama ng mga deboto o dito ng mahal na Birhen. Kasi alam naman natin si Monsignor Benko ay pumanaw na at ngayong araw na ito ang kanyang libing sa kanyang tinubuang bayan sa Agunoy, Bulakan. Kaya pararangalan natin siya, pasasalamatan natin siya, at pagdadasal natin siya sa pamamagitan ng podcast na ito. At sabi ko nga po kanina, Father and Brother, tawagin natin kaya si Monsi na ama ng mga deboto ng Mahal na Biren. Okay ba sa inyo dalawa yon? I hope Father okay na okay sa akin yon ano? Dahil sa pagkakilala ko dito kay Monsignor Venko no, maraming mga communities po no na mga deboto ng iba't ibang mga imahen no ng mahal na birhen, ang siya ang talagang naggumagabay no sa kanila marami doon sa Bulacan yung tinatawag na uh, Our Lady of Eucharist and Grace no yung mga deboto noon si Monsignor Benko yung nangangalaga din sa kanila no meron pa daw dito din no sa QC at meron din dito lalo na dito sa atin sa Antipolo no kaya nga tuwing Sabado dito siya sa atin nag si kaya nagbimisa no kaya talaga Father nararapat yung titulo sa kanya no na ama ng mga deboto ng Mahal na Birhen. Amen, friends. Father JP, Amen. okay ba sayo 'yon? Natawagin Sempre na natin siyam other of all the devotees. Okay na okay po sa akin ano dahil nga bukod sa siya ang pinakasikat na professor ng mariology dito sa uh, hindi lang sa Luzon, pati <laughs> sa buong Pilipinas ano ho. At alam naman natin uh, kung ano talaga laman ang laman ng puso ng Monsignor Venko. Yung unang episode natin, hindi po ba nalaman ng mga tao na siguro walang minahal si uh, Monsignor Benco na uh, babae bukod tangi sa mahal na ina. Sabi mo nga minsan, di ba? Siya ang sekretary. <laughs> so, so, dahil yung... Ayan. Yung hindi natin alam, siya ang nakakaalam. Agree tayo doon. Nakakausap niya ang mahal na birhen. Siya ang ng mga deboto. Sa unang episode nga natin po, di ba? Doon tayo doon sa bahay niya. Father GP, ano nga ulit yung tawag doon sa bahay niya? Alam niyo, Brother Franz, uh, father Nante, mga kamanlalakbay, magugulat ho kayo, ano? Dito sa Antipolo, merong Marian Haim. Marianheim. <laughs> mga kung may alam po kayo sa German, ang ibig sabihin ng Marianheim ano 'yon, Brother Franz? The House of Mary. Ay, ay, no? oh, grabe talaga 'yung devotion niya sa mga nabiren. Marian. Wala siguro makaka-contest noon. Opo. Pero Brother Franz, Father Nante, ah, uh, 'di ba sa ating mga pare, mga seminarista, Uh, malapit si Monsignor Benko Meron ba kayong mga encounter sa kanya Na talagang mamimiss ninyo Na ngayon ay nasa uh, Sumakabilang buhay na ang Monsignor Father Nante uh, Ako, nung dumating ako dito Bilang rektor ng katedral Noong 2017 At nung makita ko siya Noong unang Sabado Ang sabi niya sa akin Ako ba eh pwede pang magpatuloy magmisa dito Sabi ko eh Sino ho ba ang pumipigil sa inyo eh hindi, ikaw ang rektor dito eh. Ikaw ang masusunod. <laughs> Sabi ko, kung gusto niyo po, lahat ng misa, kunin niyo. Napakababa ng loob ni Monsignor Benko. Yun ang hindi ko makakalimutan sa kanya. Kahit siya isang theologian, kahit siya isang mariologist, kahit siya sikat na sikat, handa siyang magpakababa. Handa siyang magpa-under sa isang rektor na estudyante lang niya dati at nakita ko yun sa loob ng apat na taon. Ano man ang sabihin mo sa kanya na ito po ang liturgy ngayon, ito po ang practice dito sa katedral. Hindi siya umaangal, hindi siya tumututol, sumusunod lang siya. Hindi ko nga alam kung minsan mali yung pinapagawa ko sa kanya pero ginagawa niya. In short, mababa ang loob ni Monsignor at hindi siya pakialamero sa mga simbahang kanyang pinupuntahan <laughs> at masunurin siya yun talaga ang hindi ko makakalimutan kay Monsignor. Ako naman, Ikaw, Father JP. Fans, uh. Ako, Father JP. na, na, na post ko nga no, kamakailan lang sa Facebook. No. May pagmamalaki ko no, sa lahat ng tao no, na naging isudyante ako ni Monsignor Savino Benko Jr. No, yung maging isudyante ka ng isang legend, isang alamat no isang malaking kagalakan na yon no kung nag-aaral pa ako no sa Immaculate Conception Major Seminary no tuwing Lunes nandoon siya inaabangan natin yung mga homilies niya siya nagmimisa tapos nung nag-aaral na tayo Father JP no ng theology no tuwing Lunes siya ang ating professor no na talagang ang dami mong matututunan at talagang alam mo yung pinaghandaan niya, yung sasabihin niya sa inyo. Kasi talagang kitang-kita mo yung mga connections, kitang-kita mo yung mga reflections, no? At walang nasasayang na oras, no? Lalo na sa mga pagbabahagi niya higit sa lahat tungkol sa ating mahal na ina. The best. Tama, tama, ano? Lahat siguro, lahat ng pari na dumaan sa kanya, talagang pwedeng tawagin siyang ama ng mga deboto ng Birhen at isa siyang alamat. Alalaong baga. Alala niyo ba yun? <laughs> Alalaong bagay. Ay, Ako naman yan, kakaiba. Kakaiba ano. Kasi nung nandito siya nung Wednesday, edi nasa atin siya Antipolo, uh, bumulong ako kay Mons. <laughs> Sabi ko, Monsignor, pasensya na po sa mga nakatulugan kong klase ninyo at homily. Kasi nga, di ba, alam nyo naman, siguro yung mga pare na sa sobrang daming sinasabi ni Mons, hindi na ayaw ng utak ko. Oh, Nag-shutdown yung utak ko <laughs> sa sobrang daming theological reflection ni Mons. Well, alam naman ho natin, mga kamanlalakbay si Mons, pwede kong sabihin na ayaw ni Mons sa mga bobo. Pero yung kabobohang ito, hindi sa utak yun sa puso. Naalala ko yung lecture niya, sabi niya, cardiosclerosis. Ginawa niya lang yung term na yun, eh. pagtigas ng puso. Kaya lahat ng theological reflections niya, hindi naman talaga diretso sa ulo, diretso sa puso. Kaya siguro sought after talaga na homilist, lahat siguro ng mga nakakapanood sa kanya, eh, talagang lagi siyang hinahanap. Kailan po ba magmimisa si Mons? Kailan po ba sa si Mons? Eh, kasi nga, ang ayaw ni Mons, yung mga tumigas na puso kaya pag nag siya ayun lang laging uh, comment ng tao talaga nakilala nila lumapit ang kanilang puso sa Diyos Amen Ito, Father JP Amen po no itong pagiging teolohiya ni Monsignor Venco no hindi yung sabi nga ni Father JP no hindi sa utak kundi sa puso kaya talaga Father Nante totoo deboto siya siya ang ama ng mga deboto ng mahal na birhen kasi yung pagmama yung kanyang pag-aaral no ng tungkol sa ating mahal na ina ay hindi lang nasa level ng utak kung hindi nandoon sa puso may debosyon siya sa kanyang pag-aaral sa mahal na ina saka makikita niyo talaga pag nagsasalita siya nagagaling sa puso eh yung passion niya yung pag nagsasalita siya talagang umibig siya ng husto sa mahal na biren at sa ating simbahan kaya nga siya yung modelo ng mga pare, siya yung modelo natin ng mga seminarista at ng mga laiko sa pagiging deboto sa mahal na birin at pagmamahal kay Jesus sa, sa simbahan. At father at saka brother friends, <coughs> dito sa special episode na ito, ay nice natin na sabihin sa mga tao na meron siyang ginawa ng nobinaryo sa ama ng simbahan sa Ama ng ating Panginoong Sokristo, sa asawa ni Maria, kay San Jose, na ito marahil kahit nilabas na naka-online tayo, na pinakita natin ito sa ating Facebook, pero hindi ito masyadong napansin ng iba. At gusto natin i-highlight ito sa ating special episode, yung kayang nobinaryo sa kay San Jose, ang Ama ng ating Panginoong Sokristo. At paano niya ito na ipasok dito sa katedral. At tatandaan ko, isang beses tumawag siya sa akin at sabi niya, meron siyang ginawang nobinaryo kay San Jose kasi ngayon ay taon ni St. Joseph. At sabi niya, maganda ito'y maipagdiwang ng katedral at kayo ang manguna. Sabi niya, gagawa tayo ng nobinaryo. Uh, ito ay siyam na araw, siyam na biyernes bago dumating ang kapistahan ni San Jose. At sabi niya, ako bahala doon, ako magdadasal, ako magmangaral, magbibigay ng sharing. Kaya sabi ko lang sa kanya, opo, ayos na ayos po yun. Sino po ang para tumanggi sa inyo? Kaya ginawa niya yun bago pa siya magka-COVID. At alam naman natin, hindi ba, yung huling episode, pumasok na doon sa parang may nararamdaman na siya, pero tinuloy niya yung last episode 'yung ikasyam na biyernes ng novenario kay San Jose. Totoo po 'yun, Father, no? Uh, nakita ko rin 'yung ano niyo 'yung mga every uh week nagre-recording siya para doon sa novenario na ito, no? Kaya siguro magandang pag-usapan din natin ito, no? 'Di ba? Alam ko nga po, Father, 'yung parang pinakaunang araw no, no? pinakaunang tema nun ay si Jose bilang asawa ni Maria. No? Yes. Yun kaagad yung pinaka-topic niya. Unang-una pa lang. No? Dahil siguro, uh, bukod sa pagmamahal niya no, sa ating mahal na ina, no, nakita niya rin si San Jose no, bilang nagmamahal sa ating mahal na ina. No? Kaya siguro ito yung naging Uh, na, uh, naging inspirasyon niya na rin no kaya gumawa ng novena na ito no at itong unang parte na ito no ng kanyang pagnonobena no sa Jose bilang asawa ng mahal na birhen no pinakilala niya talaga no yung pagmamahal ni San Jose sa ating mahal na ina na yun yung dapat din nating tularan bilang mga deboto rin ng mahal na ina. No, yung pagmamahal na iyon na meron si San Jose sa ating mahal na ina. Father JP, alam mo ba yung ikalawang tema para sa ikalawang biyernes na ginawa yung pagnumibina dito? Di ba po, pagkatapos talakayin, Father Nante, Brother Franz, ni Monsignor na si San Jose ang kalinis-linisang esposo ng mahal na ina, syempre isinunod naman niya yung Pinakamahalagang misyon ng uh, ni San Jose bilang ama ng anak ni Maria, ama ng ating Panginoon Kristo dito sa lupa. Kaya nga uh, nakita natin si San Jose sa pamagitan ng pag-tuturo uh, ni Mons na talagang uh, tinupad ni San Jose ang plano ng Diyos na siya ang maging tagapagalaga ng buktong na anak ng Diyos dito sa lupa. Pagpapala sa Kanya yun kasi mayroon mo mapili ang ama ng ating Panginoong sa Kristo. At Father, at saka mga pamanlalakbay, ikatlong tema po na sinulat ni Monsignor Benko para sa kanyang nobinaryo sa karangalan ni San Jose, ay si San Jose ang matuwid na kaanak ni David na inugat ni Monsignor Benko sa lumang tipan yung pangako na si Jesus, ang Mesiyas, ay manggagaling sa angka ni David. At kaya nga, bilang katuparan ng pangako sa lumang tipan, niliwanag ni Monsignor Benko sa atin, sa mga nagyunibina, nung panahon ng para sa karangalan ni San Jose, na kaanak ni David si Jose. Galing sa talaan ng angkan ni David si San Jose upang maging maliwanag na ito'y katuparan ng pangako ng lumang ipan. Bago tayo magpatuloy, fathers and brother, Father JP and brother Franz, sa mga iba pang tema ng biyernes ng kanyang paglunubina sa karangalan ni San Jose, siguro maganda, hingan muna natin ang sharing yung lagi niyang kasama ito yung Bernes sa kanyang nobinaryo. Yung nag-cameraman niya, yung tagaayos niya ng mic, yung isa sa mga masipag nating soko, matimpleyado dito sa katedral. Sino nga yung share natin, Brother Franz? Yung share natin na ito, siya po ang head din ng ating Uh, so no ng ating katedral at katulong din natin siya no sa pag-edit at pag Papaayos nitong ating podcast, no? Walang iba kanino bang kapatid ito, no? Si Mr. John Randel Baasis. Ayan. Welcome natin kapatid. siya. Kapatid mo yata 'yun eh. Welcome. <laughs> John, John. Viva la Virgen, kapayapaan sa iyo, Brother John Randel Baasis. Viva la Virgen, kapayapaan po sa inyong lahat mga kamalalakbay. Hello po Father Nante, Father JP and Brother Franz. Ako po si John Ronald Baasis, head ng Social Communications Ministry dito sa katedral at staff dito sa National Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage. Na, nandito po ako para magbahagi ng aking mga natutunan o karanasan kay Monsignor Benko. No una no na, nagpaturo siya dito na uh, sa kanyang mga online class. Na dito tinuruan namin siya na gumamit ng mga platforms na ginagamit no, sa online class sa iba't ibang seminaryo na kanyang tinuturuan. No, kahit nahirapan siya na mag-adjust doon sa online class, no, pero natutunan niya pa rin po na mag-cope up doon sa online class no, dahil sa paghingi niya ng tulong po dito sa mga member ng social communication dito sa katedral na no, doon nga no, sa kanyang pagtuturo dito sa katedral no, sa kanyang mga online class na no, nabuo yung plano ng nobina kay San Jose. Nagpadala siya ng file dito sa, sa akin no, uh, upang i-upload sa kanyang account. No, pero nahirapan kami na i-download iyon at ma upload sa kanyang account. No, doon nga, dahil sa kahirapan na na pagda-download, no, nabuo yung kaisipan na dito na lang i-record no, sa Antipolo Cathedral yung novena niya kay San Jose. Kaya dito nabuo yung novena kay San Jose sa Katedral ng Antipolo. No, at doon, halos linggo-linggo kaming nagkaroon ng recordings no, at pinapalabas to every Friday na no, nine days bago yung novena, ah, kapistahan ni San Jose. No, at dito, no, sa paggawa ng video na ito, dito ko mas natutong mag-edit ng mga videos. na no, dito ko natutong mag-edit ng mga videos na pino-produce dito sa Antipolo Cathedral. At hindi lang yun yung natutunan ko na sa karanasan na iyon. No, bagkus, mas natuto pa ako no, kung sino si San Jose, no, lalo na ngayon sa kanyang taon na ito. No, mas nakilala ko kung sino si San Jose sa kanyang mag-anak, sino si Jose sa bilang manggagawa. No? At iba't ibang puntos ni Monsignor Benko tungkol kay San Jose. No, at doon, no doon ko rin nakita yung kanya sipag no na halos every week kahit sobrang busy niya sa kanya mga online classes no na gagawa niya pa rin ng paraan no itong nobina na ito para kay San Jose no at doon no kahit na every week yon no dumating sa point nga nung no, last shooting namin no dito sa nobina na ito no doon uh, mutik nang hindi iyon matuloy no dahil nga uh, nagkaroon na siya ng masamang pakiramdam no before that shooting no na, uh, medyo nilalagnat-lagnat na siya no pero nung araw na recording na na-schedule na -schedule, no, pinilit pa rin ni Mons na pumunta no nung medyo gumaan gana yung pakiramdam niya kaya naituloy yung day 9 ng novena na iyon no at naipalabas na no, no nung kapistahan nga ni San Jose no kahit nahirapan na si medyo hirap na si Mons no, no nagpatuloy pa rin siya no dito sa novena na ito kay San Jose at dun nga no kahit nga nakakaramdam na siya ng mga uh, lagnat sipon, no nag-message pa rin siya sa akin na kung kamusta na yung kanyang video ng novena na iyon kung may ba sa kapistahan nga ni San Jose No at doon, no kahit nga si Monsi hindi millennial, hindi Gen C, pero natuto siyang makibagay sa panahon ngayon, no para maihayag ang kabutihan ni Jesus, ni Maria at ni San Jose sa makabagong paraan. No dito nakita natin na ah kaya pa rin ni Monsing kumop up no kahit anong panahon pa yan. No kaya nga no sa karanasan ko na ito, nagpapasalamat ako kay Monsi no dahil sa mga naturo niya sa akin, no? Hindi lang sa kanya mga reflections, no? May natutunan din ako na magagamit ko sa patuloy na paglilingkod dito sa katedral. No, salamat kay Monsi dahil nga uh, sa bawat recording namin, no, may natututunan akong bago sa kanya. No, uh, hindi niya ako hinayaan na uh, may mahirapan dun sa mga recordings na yun. No, bagkus, tinuruan niya ako na mag-improve pa no, kada linggo ng aming recording na iyon. Muli po, uh, salamat po Monsignor Benko sa lahat ng inyong pong natulong dito sa amin no, sa Antipolo Cathedral at no, sa Social Communications Ministry ng ating katedral. Viva la Virgen, Kapayapaan po sa inyong lahat mga kamandalakbay. Muli, ibabalik ko na po kayo kay na Father Nante, Father JP at Brother Friends. Ngayon po, babalik ulit tayo para sa second segment ng ating episode, special episode para kay Monsignor Sabino Benko. Ayan, Friday. maraming maraming salamat Brother Janjan, jan Brother Jan Rondel. At happy birthday ha. <laughs> birthday Mga niya last week, di ba? Siguro pagka-birthday, tapos ang balita na wala na si Mons talagang mixed emotions. Pero maraming salamat sa Brother John Rondel Baasis. At Brother Franz, Father Nante, ano naman ho, tuloy natin, ano po ba yung iniwan ni Mons Benko sa atin tungkol sa pagdinilay kay San Jose? Yung ikaapat no, na tema ni Monsignor Benko no, sa kanyang nobinaryo para si San Jose ay maganda din. No, si San Jose ang itinalagang tagapag-alaga ng mag-ina no may kita talaga natin dito si San Jose bilang padre de familia no sabi nga noon ni Monsignor Venco no dito sa parte na ito no na si San Jose no talagang pinangatayuan niya no yung pagiging aman ni Jesus at ang pagiging asawa ni Maria sa kabila ng lahat ng mga uh, takot na naramdaman niya sa kabila ng lahat din ng pagdududa no nung una na meron siya no mas nagtiwala siya sa mahal na birhen at mas nagtiwala siya sa kalooban ng Diyos kaya nagawa niya daw talagang uh, pangalagaan ang mag-anak na ito ang mag-ina ano naman yung susunod Father JP Siyempre, pagkatapos ng pag-aalaga sa pamilya, sa Holy Family, at siyempre, alam naman natin kahit sino mga tatay, ay kailangan maghanap buhay. Kaya ang isinunod ni Monsignor Vengo sa ate na pagninilay si San Jose bilang manggagawa. Ipinakita ng uh, Monsignor paano uh, nagpagal si San Jose para sa banal ng mag-anak at kung paano pinabanal ni San Jose ang uh, trabaho, ang pagiging manggagawa ng mga tao. Ngayon yung ika Father, at saka Brother Franz, ang ika na tema ng nobinaryo ni, San, ni Monsignor Benko kay para kay San Jose ay si San Jose ang nakikinig sa salita ng Diyos. Di ba yun ang isang katangian ni San Jose? Parang katulad ng mahal na birhen, nakinig siya sa salita ng Diyos. Sumunod siya. Kung ano yung sinabi sa kanya, yun ang ginagawa niya. Kaya nga, di ba tinuluyan niya si Maria dahil sinabi sa kanya ng Anghel ng Panginoon kung anong dahilan bakit nagdadalang tao si Maria. Kaya napakagaling na tagapakinig ng salita ng Diyos si San Jose. Ngayon ano yung ikapitong tema ng lubinaryo para kay San Jose? Ito rin, maganda rin Father, no? yung kanyang ikapito na tema no, si San Jose ang tinuruan ng anak ng Diyos. No, sino ba yung anak ng Diyos? 'Di ba yun din yun? tinuring niya rin na anak. No, may sabi nga dito ni Monsignor Vengo, no, may kita mo dito yung obedience no na meron si San Jose sa pagsunod sa kung sino pa yung mas bata sa kanya. Mm -hmm. No, bakit siya sumunod doon kay Jesus? No, eh, 'di ba siya yung tatay? Dapat siya yung sinusunod. Pero hinayaan niya yung sarili niya na maturuan ng anak ng Diyos. Dito sa parte na to, Father, naalala ko yung sinabi niyo kanina, no, si Monsignor Venco, no, siya yung teacher niyo, pero nagpasakop siya sa inyo bilang rektor, no? sumunod siya sa inyo. No? Parang may kita mo doon yung very San Jose na attitude din ni Monsignor Venco. yung obedience. No? Kahit na mas nakababata, pero dahil yun yung nagsasabi ng totoo, yun yung nagsasabi ng tama, yun yung magdadala sa iyo sa Diyos, susundin mo siya. Kaya e ang ganda Amen. ng itong tema na ito ng nobinaryon kay San Jose. Ano naman yung ikawalo, Father JP? Siyempre, yung ikawalo, uh, yung happy death. Si San Jose ay pumanaw sa tahanan ng ama. ay e pinakita sa atin ni Mons, diniscuss niya yung tradisyon, na kapag nananangin ka kay San Jose, patron din siya ng uh, happy death. ba? Diba? Alam naman natin, lahat ng sumunod sa Diyos, katulad ni San Jose at katulad ni Mons Benko, walang pagsisisi, ba? Diba? At kung wala kang pagsisisi, papanaw ka sa mundong ito ng maligaya, ng matiwasay. Diba naalala niya yung video sa kanya ng Holy Family Parish? Sabi ni Mons sa huling kataga, pupunta na ako sa iyong tahanan kung saan alam ko doon ako makakahanap ng tunay na kapiwasayan. Amen. <laughs> talagang patron ng Happy Death si San Jose na ipinaranas ni San Jose kay Mons na mission accomplished na. Uh, talagang umiikot sa buhay ni Mons pati yung kung ano itinuturo niya. At yung ikasyam, brother, at brother ay si San Jose ang tagapagtanggol ng iglesia. Kung paano pinagtanggol ni San Jose si Maria, ang ating Panginoong Sokristo, sinabi ni Monsignor Benko, siyang ating tagapagtanggol ng ating simbahan. Hindi ba si San Jose ang ama ng simbahang katoliko ng ating buong simbahan? At bilang ama, sino man ang magtangka nas guluhin, sirain, ang tahanang ito, ang simbahan ito, pagtatanggol tayo ni San Jose. Di ba ganyan din si Monsignor Benco? Pinagtatanggol niya ang Mahal Labirin, pinagtatanggol niya ang simbahan, pinagtatanggol niya ang ating Panginoong Jesus at tayong lahat sa mga oras na merong gustong sumira, gustong gumiba sa atin, gustong manakit sa atin. Kaya, si San Jose ang tagapagtanggol ng iglesia. Ayon kay Monsignor Benko. Itong siyam ito. na temang ito, mga kapatid, mga kamanlalakbay, ay bahagi ng nebinaryo na ginawa ni, San, ni Monsignor Benko, masasabi kong San Benko, na sana ito'y mapublish, na sana ito'y mailabas, sapagkat ito ang isa sa mga huling sinulat niya para sa ating simbahan bilang tugon sa tema at panawagan ni Pope Francis na tayo bilang isang simbahan ay lumapit ngayong taong ito kay San Jose. Publish sana natin ito. Oo <laughs> nga po sana Father no ma-publish natin ito no. Tapos kahit pero Father no kahit hindi pa ito ma-publish no kahit hindi ma-publish natin ito no? Yung mga turo dito ni Monsignor Benko dahil sabi nga natin sa pagbabahagi na natin ngayon, ano, ginawa niya rin yung mga tinuturo niya. Kakaiba talaga si Monsignor Benko. No, hindi siya lang tuturo. Hindi lang siya nagtuturo ng na kung ano lang yung alam niya, no? Ipinapakita niya rin ito sa atin, no, kung ano yung sinasabi niya, ginagawa niya. Tama ka din, friends. Kaya Pero, salamat kay Monsignor Benko. Salamat sa isang alamat ng simbahan. Salamat sa Ama ng mga deboto ng Mahal na Biren. Father JP, ano kaya magandang challenge natin ngayong dito sa si special episode natin ng Pueblo Amante de Maria ngayong kinikilala natin at pinasasalamatan natin ang ating Ama bilang mga deboto si Monsignor Benko. Yung bago ho yung challenge natin, ano, ah uh, una, pasalamat po tayo sa Diyos na biniyayaan niya ang simbahan dito sa Pilipinas ng katulad ng Monsignor Vengo. At sana, Mons, alam po namin na sa uh, bisig na kayo ng ama, nakikita niyo na lahat ng pinag-aralan ninyo, lahat ng pinagpaguran ninyo, uh, nakikita niyo na ng mukhaan. At sana ho, Mons, ah uh, Ipanalangin niyo ho kami, lalo tigit kami mga in, inyong mga estudyante na naway katulad ninyo, i-dedicate namin ang aming sarili sa buong simbahan, sa mahal na birhen, at sa Panginoon. Ilang Para daan sa... kaya... Eh, sorry, Father. Ayan, Ilang yun. daan kaya naging estudyante ni Monsi sa mga pare sa buong Pilipinas? <laughs> Hindi po, Mons, Ay, Mons, <laughs> Father, ito na lang po isipin natin sa dami ng tinuruan niyang pare, tapos yung pare na yun, hinuhumili lahat ng itinuro ni Mons, kumakalat na yung sinabi ni Mons, yung theological reflection niya. Hindi lang siguro sa buong Pilipinas, pati siguro sa buong mundo. Correct, correct. Sipin mo, ah, uh, marami rin siyang mga naging obispo, no? naging isadyante niya. At ito uh, nga yung ating kardinal, diba? Ang ating kardinal Tagle, naging isadyante rin ng ating... Bishop Francis, di ba? Bishop Francis. Diba, ang daming mga obispo, daming mga pari no, na nakaranas ng pagtuturo ni Monsignor Benko. Kaya talagang kumakalat ng rin ang theo theology niya no sa bawat tao. So, speaking ng katuruan ni Mons, brother Franz, ang challenge natin sa ating mga kamanlalakbay. Ako gusto ko dalawa challenge Kasi yung iba hindi naman naturuan ni Mons nakarinig una may nakita kasi ako noon nandito sa Antipolo yung uh, labi ni Mons. May nagpicture sa kanya. Dala yung libro niya. Mm -hmm. Yung Shaping the Marian Piety in the Philippines. Parang unang challenge, mamili na lang ho kayo sa dalawa. i nyo ho yung libro, ning, libro na isinulat ni Mons na meron kayo. Ayan uh -huh. ho. Siyempre huwag nyo kakalimutan yung hashtag PADM. Siyempre tayo ho mga tinuruan niya. nang nating libro. Ano ho? <laughs> Na sinulat ni Mons At yung ikalawa naman ho Siguro ito makaka-relate yung mga pare Na nakikinig sa atin ngayon Ano yung gustong-gusto ninyong reflection O kaya yung expression na lang ni Mons Na tumatak sa isip ninyo At hanggang ngayon uh, Isinasabuhay ninyo bilang pare O bilang laiko At syempre huwag natin kakalimutan ang Hashtag, hashtag ADM, ADM. Siguro, siguro Father katabi Siguro Father kasama na rin dito 'yung mga nakabasa ng mga articles niya sa Diario. Tsaka 'yung Dama. mga nakarinig din mismo sa kanya no, sa mga talks niya, sa mga homilies niya every Sunday, no. Yung kung ano 'yung pinakagusto mong naituro sa'yo sa yon ni Monsi, no, pwede mo siyang i-post, no, para big ilang pasasalamat na rin natin sa Ama ng mga deboto ng Mahal na Birhen. Ang hindi gumawa ng challenge, papangit. Papangit. <laughs> <Dalawin> ni Mon. Pwede ba tayong magbigay ng mga last words? So, kung si Franz, si JP, ano yung gusto nyo sabihin kay Monsignor Benko? Bago tayo ako magtapos. Po, ako po, Father, uh, hindi nga sapat yung salitang salamat no sa isang alamat na no, hindi sapat ang salitang salamat sa isang alamat na katulad ni Monsignor Sabino Venko no actually po uh, sa kanyang kamatayan sobrang nalungkot ako no uh, kasi isa siya sa gumagabay sa akin no ngayong nasa labas ako ng seminaryo no isa siya sa tumutulong sa akin no nag uh, sp spiritual direction din ako sa kanya nagsasabi ako ng mga uh, nararamdaman ko mga uh, paglalakbay na nasaan ako ngayon no sa kanya no uh, hindi nga sapat yung salitang salamat sa isang katulad niya na gumabay sa bawat isa sa atin na marami sa atin no ngayon nga po mayroon pa siyang actually utang sa akin sa atin dito sa katedral no may isa pa siyang utang no kasi kulukuyan din po kasi siyang gumagawa no ng Mariology ng Birhen ng Kapayapaan at mabuting paglalakbay no nag-usap kami ng kanyang sekretary nung isang araw sabi ko sayang paano na kaya yon no tapos sabi niya sabi ng sekretary niya kayo na lang po yung tumapos no siguro tayo mga estudyante niya no dito sa katedral ng Antipolo no tapusin natin yung nasimulan ni Monsino ng Mariology para sa mahal na Birhen Rehe ng Antipolo. No? Monsignor Savino Benco, maraming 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 salamat po. Hindi po kayo mawawala sa aming panalangin. Lagi kayo nasa puso. Isipan namin no? lahat ng mga tinuro nyo. Gagawin po namin. Maraming salamat po. Father JP? Ganon din po ako, ah uh, Father at Brother Franz. Uh, Mons, maraming maraming salamat ho sa inyong sa simbahan dito sa Pilipinas. Maraming salamat sa uh, pagpapakita nyo sa aming uh, mga pari kung paano talaga mabuhay bilang isang matino at banal na pari. Kasi mahirap yung maging pari ka na wala kang uh, tinitingnan na example. Siyempre, bukod sa Panginoon Yeso Cristo, nandyan, nandyan si Monsignor na uh, inalay ang kanyang buong buhay, lahat ng kanyang talino para uh, mapalago ang pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Mons, lahat ho siguro ng pinag-aralan ninyo, lahat ng katanungan, lahat siguro pati pagdududa, eh lahat ho ay eh masasagot na ngayong kaharap nyo na ang ama na mukhaan. Ikamusta eh, nyo na lang po kami kay Mama Mary, ang birhin ng Antipolo. Maraming salamat po, Mons. Pahinga na po kayo. Ako naman, nais ko rin talagang magpasalamat kay Monsignor Benko sa lahat-lahat ng naitulong niya sa apat na taong kong pagiging rektor dito sa Katedral ng Antipolo. At salamat din mo, sa napakaraming naituro mo at naibahagi mo sa simbahan. Isa ka talagang alamat na nagbigay ng lamat sa aming mga Pilipino sa aming mga katoliko at sa aming mga pare at sa mga obispo. Hindi ka malilimutan, hindi ka mawawala sa kasaysayan ng simbahang katoliko sa Pilipinas ngayong limang daang taon na ito. At ikalawa, ako hindi ako nalulungkot dahil nawala si Mons Monsignor. Sinasabi ko nga, ang bawat kamatayan ay tagumpay natin sa langit ang bawat kamatayan ay simula ng buhay natin sa kabila. Masaya ako para kay Monsignor Benko sapagkat alam ko tagumpay siya. Tagumpay siya sa kanyang pananampalataya, tagumpay siya sa kanyang debosyon sa mahal na birhen, tagumpay siya bilang isang binyagang katoliko na isa niya ito ng buong buo. Kaya ang tawag natin sa kanya ay Ama ng mga diboto ng Mahal na Birhen. Kung hindi nga sobra, e eh pwede natin sanang tawaging ama siya ng mga Katolikong Pilipino, lalong-lalo ng mga pari. Monsignor Sabino Benko, congratulations. Napagtagumpayan niyo ang pagiging pari. Napagtagumpayan niyo ang ating simbahan at sigurado ako ngayon. Napagtagumpayan niyo po ang langit, ang buhay na walang hanggan na pangako ni Kristo sa tulong ng Mahal na Birhen para sa bawat isang binyagang katoliko. Again, Monsignor Benko, congratulations. Mission accomplished po kayo. Sumain ang Panginoon at, sumayor. at sumayorin. Pagpala inawa kayo ito buong pamilya ng makapangyarihang Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Biba la Virgen! Biba la Virgen! Maraming salamat po. Thank you, thank you. Thank you po. Hashtag PADM. Mons, we love you. Hashtag love you salamat Monsi sa Kanyang makainang kalinya pagtingin sa atin mula sa altar. Alam natin, tayo may ina na sumasaklolo. Tayo'y merong ina na hindi tayo iiwanan. Isang ina na atin. Maria, Birhen ng Antipolo, po akong pababayaan. Tulungan mo po ako hanggang sa ulit. Mahal po kita. Panalangin mo po kami lahat. Amen. Hello.